Ano? Ka-vlogger. Ka-vlogger. Wala, friend ka-vlogger. Kita lakad ko? Oo. Hindi ba? Sino ka to? Sino ka ng damo? Kwarta. Ano? May makonect ka. Pagkatapos, thank you. Yan. Kukunin mo yung iPhone. Thank you. Una tuyo pa ko. Hindi. May kayo na kanina pa sa balita.
open po. Bye, ate. Sige. Ari na, sige magtatagda. Baby. Anong butang ko?
Kuan. Wait. Jimmy. Ako ka ba doon? Settings na baby na. Ano gani? Wireless. Ano na? Ara na. No need na. You're welcome. Because Mwah. More. More. Hello, Ate Ann. Sige, magugas ka ng plato. Mega, mega shout out sa... Ako naman, be! Ano ka? Facebookan ko. Why ka? Impatay mo yung wifi. No. Live ka na? Ano na? Paano ka mag-commit niya? Send. Wala pa. Hello, Aisha. Shout out, Aisha Ramos. Loading. Saan niya? Ano na sa? Hello sa inyo dyan. Gandang hapon. Ulit ko na? Hindi, ang ganyan ba?
Tamo ka ba yan, no? Pang paano? Makasound taga. Pandara tong ano? Pandara to ang ano. Pandara tong box. Pa-sound ta. Box? Mm. Hindi na box. Beta? Ano na? Wala man. Ito. Patutuwi ito. Makat na. Ito singit ba? Ito. Wala ba Mami, charge? Mga balay, oh. Ano ba? Mayo, wag kang papagod. Nako. No. God kaya? Ano nisin mo? Julia, mana? Takot. Ano dito? Ganito? Video? One, two, three. Ang 21 lang may araw. Why? Inay. TikTok ko ba na ma-charge? Pag chinilas, kung ano yung mga ano? Bangko, bilang ka.
Nakasibugas na. Ako na dayan. Tapos sa Wato pa akong nasaga. Ang stand ko.
Dalang balapay. Just touch my body, don't need nobody else but you. You're the one it. Even nobody else, we got you so don't be lagi, won't lagi, girl, you looking right. Lumapit ka sa akin. Matapos at paano mag-ibigay na para sa mga alaman. Kung kailangan ka ng tulad o magsisilbihan tayo. Parehas parang bantayan, mga magsisilbihan ng tulungan. Di natin ito ang pag-ibig ko pag ikaw kasama ko kasama tanging tulungan ko. Wala nang Just touch my body, don't need nobody else but you. You're the one it. Even nobody else, we got you so don't be lagi, won't lagi, girl, you looking right. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at pamadama ko sa'yo kung paano mag-ibigay na para sa mga alaman. Kung kailangan ka ng tulad o magsisilbihan tayo. Parehas parang bantayan, mga magsisilbihan ng tulungan. Di natin ito ang pag-ibig ko pag ikaw kasama ko kasama tanging tulungan ko. Just touch my body, don't need nobody else but you. You're the one it. Even nobody else, we got you so don't be lagi, won't lagi, don't be living right. Di ko kailangan na malatinan mo pa sa mga yabi natin. Mga sa kamala para ang kain, kung makilain pa. Siniti ka din, matulog ka pala ng tika. Gusto ko ka ng kain, alam mo ba ba mapunta sa o nagtingin na rin tumakbo. Malalim ng bago, at muna nilubay sa'yo lang ako kakayo. All we need, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one it. Even nobody else, we got you so don't be lagi, won't lagi, don't be living right. All we need, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one it. Even nobody else, we got you so don't be lagi, won't lagi, don't be living right. Northern Summer Mix DJ. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Ikaw ang binibigyan na nais ko. Binibigyan na ikit na lalaki ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Pinipinig ko, ikaw ang nais ko. Kapag-apit sa buhay ko. Laman ng tayo, ikaw ang inisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Sa
aking ikaw ay magpadaan. Ang pagkakako ay nagigis na pagkay. Paglikot na ang katawan mo ay makangiti ng pagkakis na kahit sa kanya. Sa'yo mapansin at ang pinipin. Ang pating-paning ko ay nais ang parating. Ako'y nagdali na magkakiti mo ay malaagir na mo kasi yung kakakita. O may nagtarap ko sa iyong mundo ko. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling kasi yung tingin. Ang pagkain malitin ay mapasakit. Lahat hahambahin ang buhay lang ang kahit buto. Dalawa kahit ito ang pinipinig. Ikaw ang pinipinig. Sa simulang muli ng aking pag-ibig. Ay, Ate Ann, kamusta yung paghuhugas ng pinggan? Iba, ngunit ikaw lang talaga nag-iisa. Hindi naman ito pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo ng mundo na ikaw ay nakasakit. Dapat ang tulog ka kung saan ka basta kumpin. Di ko na palayan dahil sa iyong katingin. Nasa na yan! Kaya ng katuluyan ko at hinihingi ikaw ang pinipili sa hindi ng aking pag-ibig ko at hinihingi ikaw ang pinipili sa simulang muli ng aking pag-ibig. Ikaw ang pinipili na nais ko, pinipili na ikip na narahin ko. Ikaw ang bibigyan ng kulay sa aking mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Ikaw ang pinipili na nais ko, pinipili na ikip na narahin ko. Ikaw ang bibigyan ng kulay sa aking mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Basta Pizares Idol Singing dahil ako'y natulungan mga tinig mo sa akin. Dahil na dito aking hirap.
Di ka nandun, di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang masuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyan tayo, walang kapagay. Alam ako, ingatong ang galang magiting mo sa aking kabilang. Di ko makikita, iyan nga ganda. Matindi, girl, matindi. Girl, matindi. Alam ako, ingatong ang galang magiting mo sa aking kabilang. Di ko makikita, iyan nga ganda. Matindi, girl, matindi. Ako rin, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Kaya naman, titig pa lang matigas tapos na, yeah. At di ko makikita ng aking nararamdaman. Sa nakikita ng chinila na yan, sa kalapin at pagkayuhan, yeah. Sige, alam ako ay natulog na. Magiging mo sa aking kabihan na. Di ko mapigilan na iyong nadarama. Hindi ka, girl, hindi ka, girl. Mix DJ. Thank you.
Oo. Hi, Nanay. Hello, Grijaldo. Heart Grijaldo, gandang hapon. Nay malagaw ko da karon na ya. Ay hindi gali karon. Ma-open ko gali store.
Hello, JP. Good afternoon. Hello. Hello. We go to work now. I'm fine. JP, I'm fine. How's your day today? Yes, you need to go. It's late. You wake up late. I'm just waiting for you. I'm just waiting to call you. Yeah, me also. I'm so tired because of you. Hey, love you too. Yes, cause of me. Cause of you. Because I sleep 3 o'clock in the morning. And then I wake up 5 o'clock in the morning. See? Because of you, I'm not sleeping yet. Bye. Take care always. Take care driving. Be safe. Bye, babe. Bye. It's okay. Don't be. Talk to you soon when you go home. When you done working. You finish working. Bye bye. Take care always. Alam ko'y meron siyang inilagay ang ibigang nahilo na walang aking marin at ako'y maisip aking napansin pangalan ng hotel at ito kaya ang sabi ko ako inisita ako pagkamukulan ng mundo mahirap ako malawala sa aking ang kanya maiwan ang nakita ko siya naman. Sa kanya kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Aking nakikinig, pawis na pawis. Hindi tulog ko, pinasok ko, and boy, walang gawin. Ang sulat sa akin.
Ay, nako! Nagugut! Ate Ann, pwede po pagkibigay yung link ng ni DJ. Ate Ann, andyan ka pa ba? Ate, nandyan ka pa po ba?
Gago ba? Isa lang po. Ha? Sunflower seeds, basi ano, pati balat daw. Flower seeds. Tama na. Flower seeds. Gani. Kilala ko dito. Tabi ko, ilubong ni. Kilala ko kayo, no? Sa basi ko na nito. Kita to ni sin man mo dito. Tapos nag-vlog ba? Ah. 2 hours lang mo diyan. Open ko. You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes, to get there. You know I won't drop you like everybody else does. You know I'm gonna get you. You know I'm gonna get You know I'm gonna get you. Hello, researching your roots. Hi, Ilongga po. Binigyan kita ng suporta. Ko at tamsak sa LS po. Musta po, magandang babe. Hello po. Okay lang po. I'm fine. How are you this day? Thank you for your support, tamsak. Gano'n ka? Laba ko yun. Sabay doon din. Pa-open ko ito lang. Tapos ko lang yan. Laba? Madali laban mo yun. Open ko ito. Ha? Open ka, sugo. Kaya ka, sugo ka lang sa iba. Ah, may obra ka, bebe? I-open lang to tapos ako na lang dayon sa ano. Ipa-open ko lang to tapos ako. Ipa-open ko lang to tapos ako na lang to dayon magwa tapos ko lang ako live. Ano? I'm sorry. Open ko to tayo. Si Bardong tayo sa balon. Pangita, sabi dahil. Pangita, sabi yung balong tawag ko. Tawag ka ni tatay. Oh. Searching route. How old are you po? I'm 29, going to 30.
Searching your route mo. Si Manong mo lang par. Si Manong mo lang par. Ate, pakisend naman yung yung link ng music na piniplay mo. Please. Hasta la Bizares Idol.
Stay away so long. Go to bed. Make that off from your head. I don't wanna pass away. I've been thinking because I'll never see your face. I don't know what else is happening, but I really deserve it. Try to do my best, but you know.
Whatever it takes, no, I won't drop like everybody else does. You know I'm gonna get
Diyan na sa messenger mo ang link. Nakikinig lang may. Bakit wala ka sa store mo? Mamaya mag-o-open ako. Tapusin ko lang to, 2 oras. Kasi po yung anak ko gusto yung yung marinig lang lahat ng tao, yung music niya. Hindi to sa akin, sa kanya to eh. Sa kanya tong tablet. So, nakikinood lang ako. Hininaan ko nga eh. Kain. Be, may seeds ka pa diga ah. Be. Hindi na ko lang ga. 2, 4, 6, 8, 10, 14 bilhin lang ga. Naku, yung mga tao sa LS mo ayaw mo. Kaya nga. Iwan ko sana po. Naligo kasi. Sabi ko inaan. Eh paano? Gustong sumayaw habang nakaligo. Maingay nga. Iwan ko sana ko. Dito kasi yung tablet. Lagay ko na dyan. Naligo kasi ate. Kaya gusto niya, pag naliligo siya, sumasayaw siya. Ang alin nating bawal. Ay, siya ay na yan. Kuhin mo sound sa... Anong bawal ate? Gaud, simo mo. Gaud, simo mo. Ay, lain mo ano? Ay, mo tawag ka. Oh, enough na. Enough na, enough. Enough na. Be. Enough na. Anong daing? Ala, lagay mo sa lagay mo sa labas, painitan mo muna. Dito may gagawin ako, nangangamoy ang daing sa buong bahay. Niluto mo ba? Niluto mo ba ate? Inulam nyo? Hindi na ako magkaon. Ha? Ate, dandan sa pagbukas ng ng chili. Matatapon 'yon.
Baka natapon yung yung oil. Lagyan mo na lang ng oil para hindi dry. Nabusog ako. Begin ka, ko imuwa frets lang ga. Imuwa frets, ging kaong ko. Ito na lang bilin. No more na, ging kaon ni mami. Ato, hindi ka di magagi sa kama. Pilit. O ba, ito ba yun? Ha? Ba't nangangamoy yung daing? Niluto nyo ba? Diretso na. Ha? Mailis pa. Ano ka? Wala. Magaod ni karon. Wala pa ko tapos. Patapos ako, anay. Be, pangita, be ang akon nga no, be. Nga amo ni lang gao. Nga mo na bila.
Short lang to. Hindi ko sang palda, kagagawa mo ano. Ba't na? Ba't na? Arasi mo bag ng gao? Hmm? Ha? Wala ah. Gimbasyahan ko lang. Wala na guro eh. Ha? Boy, pa ko gani ka open. Mapabulig pa ko gani kayo siya. Kwato. Basta. Kwato nga kaya. Mas wala na ko eh. Ikaw yung may 41%, ako 1% na lang. Save the more. Ano niya? Ano? TikTok version. Oh? Puti na sa anong may sa perla. Ito ba niya? Sa perla, nagputi ako pa niya. Sabi ko mo download. Pero bako? Tinlog lang namin. Ari ba mo na oh. Ito slime. Slime. Sure? Sure. Tatay, ano man? Wala eh. Kamay na to yan. Hello, Nanay Luisa. Damo na video mo ba? Oo, bala, Nay. Bigad lang ako kay LS. Kay StreamYard lang akong gamit, Nay. Musta ka da, Nay? Ara mariket niya. I want to have. I wonder why. Just a little bit. Then, wala lang yun. Gusto lang ko ganun. Ara ulis ko. I wonder how. I wonder why. Isa.
Karoon ng talakat niya. Kadugidugan. Dalo ko mo ito ba? Mere bam bam bam, mere bam bam bam. Ang nag-streaming, may makatulog. Para TikTok na siya. Ganto, pag linaswang. Aga-aga. Pikay nabuyo na ano na sila ya sa computer ya. Mga addict na sila ya sa computer ya, ito yung wala. Magani. Ano ba na natin? Alas 2:40. Oo. Si tatay wala pa tagal ikaw, open dumanuro ka. Mere bam bam bam, mere bam bam bam. Ma-TikTok taguro karon be. Ano? Deen. Ne? Natuyo ka, natuyo ka. Saan na? Aning. Di ba, napatulungan na Hindi pwede patuduan dito dito. Dalawa. Ang mga pili o ganito. Ganito yan.
Ito galing extension be. Kakasato, ito sa akong kilit.